Yo, what's up mga choy? So ito na yung episode 9 ng motor show preparation natin. So ang content natin ngayon is magkakabit tayo ngayon ng Yamaha quick throttle. Ito yung lagayan niya. Nabili ko siya sa halagang 720 pesos. Meron siyang kasamang cable. Ayan. And then itong Ariete na hand grip. Nabili ko sa halagang 150 pesos. Ariete. And then itong tie plate, ikakabit din natin to ngayon. And then itong JRP flat seat. Ito. Shoutout nga pala sa may-ari nito mga choy, si Pops Drex. Yun, pinakagwapo. Hindi to sa akin ang flat seat na to mga choy, pinahiram lang to sa atin para may pang ano tayo. May pang show lang. Pero mas manifest pa tong DIY natin mga choy kasi super flat seat na to. And then itong flat seat niya, ito siya. Hindi siya super flat seat. Flat seat lang talaga siya. Ayan. So, assemble muna natin to mga choy. Yun nga pala mga choy, bago natin siya i-assemble, may kukunan pala tayo dito. Ito kasi mga choy, kapag hindi natin tukunan dito banda, medyo maganit yung throttle natin. Then, ito mga choy, 4mm na gold bolt. So, tanggalin natin ito mga choy. Bar end muna. Medyo mahaba tong cable natin mga choy. Pero hanapan lang natin to ngayon ng paraan. Dito natin idaan. Yun nga pala mga choy, maliit na pala yung dulo niya. Ito. Ayan siya. So plug and play na siya sa big carb. Dito sa may carb mga choy, pwede lang natin ito ipasok. Ganyan. So ayan, boost na yan. Kabit na natin tong hand grip. Teka, Bandre. Ingat lang. So all goods na mga choy. Ayan, goods na.
Ate. Gusto mo ba? So ayan mga choy, nakabit na natin lahat. Almost done na yung motor natin. Goods na yung plate number natin. Then legit na yung upuan natin na JRP. Hindi na DIY. Then goods na rin yung ano natin, yung throttle. Ayan. So ayan na mga choy, all goods na. Abangan nyo na lang yung episode 10 natin mga choy para sa pipe natin. Ayan, kung napapansin nyo, wala pa tayong pipe. So syempre, shoutout muna tayo and then mumontage natin. What's up? So ayun mga choy, bago tayo mag-shoutout, supportahan nyo naman ang aking YouTube channel sa pamamagitan ng pag-subscribe at i-click nyo na rin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod nating video. So ayun, shoutout nga pala kay Ton TV, kay Rimark Talandron from Kitaw-Taw Bukidnon, kay Christian Jade Momo from Siargao, shoutout din kay Winston Matabaran from Samal Island, shoutout Sir Choy, shoutout din kay Naojud Abed from Cotabato City, Angel Bumatay at kay Astig Moto FI, kay Gerald De Guzman at kay Luis B, shoutout din kay Alex Ablando from Sipalay City, kay Mark Cadenas at kay Shamel Motovlog from Nueva Vizcaya, shoutout po sa inyo lahat yun mga Choy, shoutout din kay Fritz Aldred Baldo, kay Daniel Katunog at kay Court John Lloyd Kimuyog, kay Wingta Gaming from Orpita City, shoutout Sir Choy. Shoutout din kay Patrick Villamayor from Taiwan, shoutout po sa inyo lahat yan mga Choy. At kay Januar Quinza, kay Elino Pavilion Mendoza from Cebu, shoutout po Sir Choy. Shoutout din kay Nixon Jake Anthony from Santa Rosa, Laguna, kay Ezekiel Parafina, kay Jan Bandico from Siquijor, at kay Ricky Pingol at sa buong team Kabalin Restaurant from Jeddah, shoutout po sa inyo lahat yan mga Choy. Ingat mo kay Jan. Shoutout din kay Uzumaki Naruto, kakaiba na tong mga supporter ko kay George Ski TV, kay Zain AJ from Sambonga City, at kay Alwin Horka, kay Zeus TV from Dipulog City, shoutout din kay James Abides from Isabela, at kay Buds Choy TV, kay Clawless at sa J&J Motovlog, shoutout sa Choy. Shoutout din kay Christian Vayre from Taguig, kay Justin Chua at kay Patrick Junias. For the last mga Choy, shoutout nga pala kay John Franco. So ayun mga Choy, abangan nyo ang next episode natin. Ikakabit na siguro natin yung pipe natin, and then syempre don't forget to subscribe. Yun lang, peace.